likod kan kantang yan. Dalanon ta po ini. Mga kapamilya, kaibanan ko po nila ng 90 Boys from Tabaco City. Makakaulay ta sinda live na live. Maray na aga sa Indo. Maray na aga po sa Indo Gabos ng mga parang mga kapamilya. So ayan, mga kapamilya, kaibanan ko po ngan si Franco, si Prime, si Killa, si Hit Blast, and si K More. So, para mas mabisto ta ini kung taano sila inapod na 90 Boy, si Franco na muna. Magayon yung kantang 90. Let's talk about the song, Manungod Ini Sa In. Ayun po. So, bali po, ining 90, naging puming magbaragada, kami po magkababata, as in halos sarabay na kami nagdarahula. Tapos, so inspirasyon kan 90, nagpoon siya, bali ako po sa nag-conceptualize kay ni, na inisip mi, so, habang nagugurang kami, tapos nagkatrabaho na, naghahanap buhay na, so nag-start na baga po mag-kick in sa reality na mapagalan pala ng adulting, Miss LA, mapagalan pala. So, karing muyami na lang magbalik sa pagkaki, kiraray. Tapos ito, hindi ramdam mi sa mga panahon na aki pa kami, di kaming ibang aram, kundi magkawat, magkaon, mag-adal, ding kapagalan. So, bali ito po, so garing pinangpukutan kan kantang 90. Naalay mi sa gabos na batang 90s kan Bicol. Kabali ako dyan sa batang 90s. Pero naman, ki Prime naman. Prime, siya nakaisip na magbilog ka ining kanta. Nakaisip po kan madam mong kanta mi. Si Franco po nakaisip ka. Tsaka naisip niya man ni Franco na magdagdagi mga pagkiriba. Kaya ito, nabukan yung kulo. Okay, thank you, Prime. And kikila naman kita. Kila haloy na baka mong nagra-rap? Sa news na po kami magkababarata man lang po kami. Tapos, ito nahilig kami dahil kay Glock 9. Tapos yung mga sikat na rapper po. Tapos, nagigiri po naman po kaming kanta. Tapos hanggang sa naging pumito itong 90. And then naman, kay Hit Blast. Tama? Hit Blast na kita? Yep. Ano ang namamatik mo to yung nadadangog mo yung kanta? Nagpa-flashback ba sa email tumagibo-gibo kan aki ka pa? Always, ma'am, nag-flashback, ma'am. Ang nasa lyrics, ma'am, po kaya ang kanta mi, ma'am. Maugma, masira mong pagparabalikan tabi, ma'am. Kaya iyan nakakantang ha. Sinurat mi diyang gabos sa mga nangyari sa muya. Thank you, NGK Morse naman. Ano sa hiling mo ang igwaan mga batang 90s kumpara sa mga kaakian mo niyan? Aside sa mga good-looking kita mga batang 90s. So, dahil mapapantayan, madam, ang kaugmaan kay ito, madam, kay sangon niya. Kasi, ikumpara mo kayo ito na luksong tinig, luksong baka na ano ang lawas mo na exercise. Yun. Okay, ini, very short lang. Tigsararo ka mong masing bagyo. Mas kita lang si Bagnindo. Ano ang pinaka-paborito nindong parte kan pagiging batang 90? Magpo na lang kita kay Franco. So para po sa kuya, so simplicidad kan buhay. Kung wala no kasimplihan buhay, warang social media, iguaning connection sa mga aki, kakarawat sa tinampo. Ito po so sobrang nakakamiss. Si Prime, ano si pinaka-day mo maliliwan na parte kan pagiging batang 90s? Ang day ko po malingawan, madam, sa kapataon ko ng 90s. So, mga karawat, so mga burol lang kami ng mga kakawat ko. Buda, day ko itong matumbasan kaysa di matumbasan ang kwarta na ngunyan baga ba nakulo ng mga gadget na gamit mga kabataan ngunyan. Kaysa kami dati, magdaday pa ako sa mga internet, saka mga social media. How about si Kila? Pag marapos baga po mga nagpapaaram, tapos mauli na mamuksing, tapos may rapado. Kaya sabi ko nga ni ma'am sa kanta, mga millennials mo niyan, sa 90s walang sinabi. Oh, okay, si ano naman, si Hit Blast. Sunod na si K Morse. Same lang po, ma'am, kay Kila. Iyo man po kayo sa na-experience ko na mahali ka sa harong, malinig-linig, tapos day ka lamang nagpaharap kay mama mo, kay papa mo, yan. Tapos mauli ka mamuritong ka, ngayon din patiyong ka na naman. Tsaka po ako lang sa ano po, ma'am, sa kuya naman po, ma'am. So ang elementary, ma'am, na pag makarulihan na baga, ma'am, sabi ko nga sa lyrics ng ma'am, pag makarulihan na yung mga ginumos pong papel na binilog, nagpapangarapuan po kami kayan, ma'am. Tsaka pag mauli na sa haling eskwelahan, mahiling ng TV pagtabanggi, dito po na sa ABS-CBN, ma'am, so mga kaminat na pelikula, so kampaniran po ba, Kristala, kaya
Iyo po mga nanong, kaya nakulang man na kawarang sa kuya ko yan, madam, ang ano. So, nawara ko so ABS-CBN, madam. Ayun, grabe batang-batang 90s talaga kita. Ito sa mga sinabi mo, nadalan ko din yan. And ngayon mga kapamilya, dahil labis salata na ang 90 Boys from Tabaco City, siyempre, sample si Franco. Yan naman sample si Franco. Yan naman daw ngunta po mga kapamilya ang kanta nindang 90. Go, Franco! Para po sa gabos na batang 90s kan Bicol, ini po sa mayang kanta 90, ini po sa verse ko naman. Inian kanta mi manungod sa nakaagi, mga aki pakita ka ito. Yung kita sa day pa, yung aram kawat sa na, dahil paan ng mga pagbabago, yeah. So mga aldaw na, warak pakitang aram, kudi pan taraguan, kuda daralaganan, mariligid sa maabot, makaribos kita sa salog na sirapon sa nabalikan. So mga panahon na pigpaturog kapag hapon, sinelas ng papadi pagdaig akong minaon, kataling mo karami sa mga pog sa garapon, pati sa mga text na nakatipon sa kahon, so di bali mabadulang ka ni Papa mo kay Paha, dadaig ka nag-eskwela, nagtakot sa nakilawa, umahon ka pag sa tatsian, kaan ang gana, buda sa raltikan gamit las timong malana, shato, piso nga buda sa luksong baka, luksong tinik pagkatapos tabot ng balata, yan sa mga kawat na daig kita nagsawa, mao na teristoryan, maski mag-araga, arayo naman pala, sa tuyang nalakaw, bako na pala kita mga aking na makaraw, pwede siya nangaling paatras na maglakaw, babalikan ko ang pinakamakaw daw. Isa. Wow! Palakpakan ka naman si Franco. Salamat po. Salamat po. Matibayon. Nakaka-relate ako kasi sa mga sinabi, itong lyrics ka tong kanta talaga nakaka-relate ako bilang batang 90s din ako. So, Diyos mabalo sa indong 5. And sana, dakol pa ka mong mabuong kanta. Mainspire ng mga kapamilya ta. Thank you so much, 90 Boys. Thank you. Salamat maraming nagkakapamilya. Salamat. Thank you po. Just